oras aante kada agyang kutwa oras na miyay lang agyang kutwa oras na di mo pumakap peruman agyang kutwa oras. Di ka pagagiraw pa man. So, ini ginawang kakagain na berkesuy imanto. Kadi, kagyang kutwa ini ginawang ka na miyan bandet nutos iko umur ka. Na sumong uso piyaguras kakagain na di kesuy imanto. Kenapa ka pagagiraw kagia kagay na sabto na naino nga may nasabto na ginto sa orasan. Di, dito kasoy. Ino to, naandin ni kada yan na namiyada agyang kuto aandin ni na oras ka. Na sumumor, nagyang kuto at kada yan nagyento din sa oras. Di beto sa umor, na di bang bukasoy agyang kuto oras. Kapadiyan, agyang kuto tigang napiya ka may tubo bida niyan, nasulawas ka, uwan di kayo sa, ipagisir ka ito sa isa anong anamawin. Nagyang ko talawas ka, nagyang to dun mabuso, oras ka. Ito to, napipingiran ka, agyang ko lawas ka, na sumiyang gulaw lang yang kagain, na kena uba makabeto imanto. Ay mana na, yang ko talawas ka. Nagyang ko mabuwa, minipalalagoy, agyang ko lawas ka, sa iko kagain na bagkasoy imanto. Sa manutong, nagyang kanan aande ni nasisi sa hadis, agyang kutwa sa umur ka, agusulawas ka, na ipagisir kasi sa anong anamuri, na man din nagyuto sa oras, kailangan agyang kutwa kasi apaw. Ginan sa oras. Siya kini Ibnul Qayyim, rahimahullah, na ayam niya ano niya. Sige, idaatul waqt asyaddu minal maut. Lianna idaatul waqt taqta'uka 'anillah wa dar al-akhirah wa limauti yaqta'uka 'anid dunya wa ahliha. Ayatnya ni Ibnul Qayyim rahimahullah naswadigyan so kapagilang sa oras idaatul waqt. So kapagilang sa oras asyaddu minal maut na margen adiso kapatay. So kapagilang sa oras na margen adiso kapatay. Manutan to pamimikiran enoto. Na kagi aya sa bapian nagyang ka oras. Nagupun may lang na miyada. Agyang ko to mga pipiyang ka. Detalya ng paman na iman to sa ikosuldo maguba sa adungan na ayaw mo ang mapumagit tungon ang mapiyang na sumiyaw sa kasing kung agamatan o agama Islam. Detalya kaya nga andini na masak akadali mo tinong na naasar ka maka ikhlas tanong na isay ni si sagyang mo tamyaw sa tanong oras oras sanan ayak yang kelubungan tanong asar ka ikhlas ang ginawa tanong sa suaso at tanong sa ikwallah na oras saya amini suaso at tanong sa ikwallah nagyang kaya oras tanong na nakagiyam sa tanong sa pantag sa ikwallah na isa na namang buong pagilay nakatan wallah sa ikukapakataling matanong sa isa alungan amor. So man sa mga tao ada niyan usara sa oras yan sa ikumampiyan. Then inusaran yan sa iku oras yan sa pantag sa simba sa ikwallah nagyuti kitiruaw Ibnul Qayyim sa digyan na asyaddu minal maut maraming adiso kapatay. Ano mana? Nasa katano na igalakatan wag yung yakapatay na nadita no magilang sa oras sa dati pagtagyan nadita no katawan na mas margembes nagyang punta kapag ilang sa oras adigyang punta kapatay si isagyang punta masa akapitay lang. Ayat tingin na sabab yan nga inoto lian na ida atul waqt taqta'u ka'anillah wa darul akhirah kagimata na tigyan aso kapag ilang sa oras yung putuwa pag ilang na sa oras sa daki pantagyan taqta'u ka'anillah na miyan tupad ag yung putuwa kunig siyo na aniwa gusto wallah ay man nagupun may lang sa oras ka na miyan tupad ag yung tatumpo ka niwa gusto wallah gupun nanday dinagyan ko ta oras ka na daak yung guna ano kaw da am yang gana magkaw sa pantag sa simba da am yang gana magkaw na pantag sa mapya da kambelo yang tao aanday ni na paparandayaan yan swalla da kaming gulalan agyang ko ta mga paliwat wala da taro mga sambayang da kaming gulalan agyang ko ta mga dewan sa isagyang ko tuwa kababaloy oras ka pelalagoy da kamabaloy absudu sa mapya besepa sa marata na miyay lang agyang ko ta oras ka kakagya aya sabab akyay lang yan na aya din amiyan teped na so koneksyon na aniwa gusto wallah na dataw
amapotol agyang puta koneksyon na aniran agusukad na niyan aba tegumpiya sukaw yugyan sa isa alangan amaw. Kadua miya tupad nagupun ka ilang asuras ka na ayad na miya tupad nagyang kutong aante ni nakamapiyaan ka sa isa alungan amaw. Koneksyon ka amapia sa isa alungan amaw. Pipikiran ka apa nga taning umakalin sa isa alungan amaw. Ubang ka pipikiran ba di ka baka putaw sa isa kaya kaya dunia inotong na da abami putaw sa isa kaya kaya dunia. Da urit pa na uwala abami putaw sa isa kaya kaya dunia kalangon-langon aandi na urit pa na uwala langon akyaman sohan sa niyawa langon-langon ananiyawan yan na sigurado din aante ni na magukit sa isa kaya nakapatay. Nagyang kung takapagukit talo sa isa kaya kung takapatay napipikiran ka agar ginang kaamay kuning kamausan suras ka sa iko kasusuat ko wala. Sa manutong na dua upun kamay lang suras ka na paganeron na miyante pitso koneksyon ka sa iko wala. Upun kamay lang suras ka na miyante pagagyan ko ta koneksyon ka ulit na kamapian ka sa iko kapagatalinguman ka sa isa alungan na mauri. Na ayaw pipikiran ka nagyang ko ta kapagatalinguman ka sa isa alungan na mauri na nadayon sa dayon apat pagintawin kaon. Kanaw badatar sa isang yang kaya dunia, amang apagididikaw pansami sampay sa dugatos ragun, na pipikiran ka magandun ka mo sa ikukagnan ka, o di nagtirima ang kaukagnan ka sa isang yang motowa, ante di na katatagugan sa isang yang kaya dunia. Walimaw tiyak tao ka ang dunia wa ahluha. Nasutig yun sa kapatan, na ayaw mo ang miyag tupad. Ayam yang cepet ka na so koneksyon ka sa isang yang kaya dunia. Yun to kung buhay miyan cepet. Nagyang kaya kito tumpok ka sa isang yang kaya dunia. Napipikiran ka ang yang kaya dunia na darpa ini dikakal. Darpa dilalayo. Darpa amapagpano ang mga kabimbenan. Darpa katataguan sa pimberang awida kanya. Awida kal. Darpa katataguan sa pimberang ande ni na mga problema. Kaagyan kaya dunia na sumanusia na uban yan pakadilipating matatago si isang yang kaya dunia na makapia ginawa niyan sa iko oras aanday ni na isa ka oras na di man kundi na sa ikman ko silbi oras na pagkawid akal yan. O pa makaandi ni na masusunod ka sa isang yang kaya dunia na napipikiran ka silbi man sa oras na anday na pagkarat na ginawang ka. O pa makasisinga ka sa isang yang kaya dunia napipikiran ka simbit man sa oras na ande ni napakasagid ka o di napakagulaw ka. Nagyuto, ketiro aw niyakin ni Ibn Qayyim sa suwatigyan sa oras na margen so kapag ilang sa oras na margen adiso kapatan. Kadua tigil na miya tupit ka si kuwande ni nakaputay ka naso tigil sa mga pamilyang ka. Kakagiyam niya bulag ka sa isagyang putuwa ande ni na mga pamilya ka. Sa manutong na ayam niya sa mutsi isagyang kaya katatagutan sa isagyang kaya dunia nagyang kaya oras tanong na dakipan tagyan amay ka mausar tanong sa aya kausarang tanong na di mapia. Nagubun si tanong mausar si ikumapia ay kasusuat Allah sa rags agyan po to kapunggal mga tanong na sumasuat tanong sa ikwallah na sumampuso Allah ng tarimaan yan agyan po tagal magtanong na sigurado din aapya di tanong makwa so kapaguntong sa isagyang kaya dunia na kagwat tanong so kapaguntong sa isa alungan amaw. Katanong inaloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adidin malkat sopalo manusia udiyon meise na an ilmuhu ma fa'ila fi. Ma fa'ila fi. So atigin so kanta niya. O anto na unon pinggan bekanya. Kanta o anto na unon inusaran ka. Mana nagyang kaya kanta sa apya anto na imasabot ka akata na pipikiran ka ay pagisir ka sa isalungan amon. Ipagisir ka so kataon ka. Upama ka ay piyanamaran ka, piyanagutamanan ka, nasukat ta o sa ikwagaman, miyangadi ka, na ipagisir ka ito. Ino, si sagyang punto, akiyang paganadang ka sa ikukata o sa ikwagaman, na miyawsar ka. Ino, giyang punto, mapapadya ng raka akatao, na minigulalan ka,
Giyang utama papada na makakatao na minig panampay ka. Giyang utama papada na makakatao na minig pamangdaw ka. Nagupod na ka tumausar sa isa giyang putay kasuso at wala na pipikiran ka abong baluyot to aante ni na awida kalka sa iko kapalataling mangka sa isa anuman amaw. Kupong man giyang puto kataong ka na miyausar ka sa ayak yaw kaun na pantag sa iko agama. Ayay baratian na niya kaswa kasi kung kataw sa ikuagaman na hindi pamangdaw ka. Na penuto sa iku mga galubag adikatipid sa isa alungan amaw. Ay mana na di kapoto. Ayam niya ano yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigiyan na idha matam ng Adam in kata amaluhu illa min thalas sadaqatun jariyah aw ilmun yantafi'u bih aw waladun salih yad'u lahu. Andin ni kapatay buwataan o Adam na taluan di ketepid. Kayo to. Na buwataan o Adam sa tanong na andi kapatay tanong na langulang nagalpag tanong na tepid. Andi kapatay na. Gubuga matay na api ay kala kay tamong na miya tepid din sa ligaw di kagira-gira yan. Baan na miya si makamiyantang adi niya pendi mididayon niya sudigangan niya apa makakatigang dah niya teped baad na niya si makakamiatay upama ka adna terakyan na mampangalarga niya kundi na din niyan may pamasero dah ngayon na api apan adna manggulaw lang aanday ni namiatay api masero akatawan kamiatay na digong magda ngayon na ikalang ka pati kamiatay ayan ay may maapi masero ugay na dah niya teped ito to ayabu ada mateped nagyang kota talong. Paganay ron, ada mateped. Na damateped agyang kota minisidgang ka. Sa isang yang kota ka uyab-uyab ka. So minisidgang ka. Na isang kada mateped akapunggunaan ka sa isa anuan amon. Kadua, ande ni na damateped na so mo ka akyang gunaan. Nagyang kota mo ka akyang gunaan. Napipikiran ka asumya kang gunaw na upama kadinian magpamangdao pagkausaryan o di na dinian minggel bag sa mga pipiya na diyan to keteped kap kisang pair ka agyang kontabalasyan. Kisang pair ka agyang kontabalasyan. Ayay baratiyan na upama kaskan na adna kataong ka na nasumambuso mga tao na hindi pamangdao maganda ron sa sampol. Ibarat na ande ni na niya kaswa kasibuya. Kaya to kawan kaso kapagubdes. Kaya to kawan kaso kasibuya. Pagulaw lang sa ito kasibuya. Oriyan yan na ni pamangdaw ka. At ika sumanari so kapagubdes na iyukitiyan. Makapasad ka magubdes na sibuyang ka nakatemang busog gulaw lang ka. Giyong putong ande ni na piyamangdawan ka na miyaswa yan naman po. Na nabaka din miyantay. Amiyang mangdauron. Nagyang kuto apya mangdewan ka nakagiyong na uman simbayang nagpakaparulika sa ikubalas yan. Na upama kaad na piyang dewan yan nadentar yan naman yaswa yan na dua humor karwa balas yan kasubalas ko piyang mangdew ka agusubalas at naman karuwang kabalas sa ko piyang mangdew yan. Mana na namun rakaw to sa din sa kadakal amya kaswa sa isagyan ko tayo ni pamangdewan na siguro din ang makaw makasay sa alungan amawri na kimar kamampu agyan ko tuwa balasya. Ayay katalo na wala dun salih ang yada'ula. Iyang po takapakabuwata ka sa salih abi po tumang ni kanya. Ayaw mana na sumano siya na sa isagyan kaya katatag yan sa isagyan kaya dunya na napipikiran yan kailangan din agiyang puto ilmu iyan adi inian may pamangdo. Ikusan yan. Kaso ilmu na kanaubaaya kapag na dangaw na mga timur. So ilmu na kanaubaaya kapag na dangaw na andi ni na bang kabudin kebukan. Ayak kailangan na so ilmu na kagiyom yaswa kaso ilmu o di na miya paganan kaagiyang kutwa ilmu katao na may pamangandong ka enot to nagupupun ka di mausar so katawang miya sabut ka na miya kenal ka ang mga pipi akatao na ipagisir ka sa isa alungan amaw. So man susinan ito ang mga tao miya ganadji sa giyang kutwa katao
na andi ni na ini pamangganyan na tanto mala ikipantag nagtanto mala balas ang mapabagi niyan si isa alon amon. So Allah nami alon niyan sa isa Quran. Ba'da a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Iburu wallah susiran utua miyamaratya ya pedrekan. Walladhina utul ilma darajat agususiran utua miyamaganad sa katao sa dibudin pirang pangkat. Aya makna na mauna sirang sa pangkatan. Diyan ka na na doy wallah na aya pintir iyan na paganayron na adna paratiyan niya. Na nagyan ko ta pintir wallah yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Paganayron na adna paratiyan niya. Diyan ko tuwataw aande ni na adna paratiyan niyan. Askan yan na anak kataon niyan adi kagudaan nagyan toy mga tao ain wallah agyan ko tuwa pangkatan yan si isa alaman amor. Diyan toy ande ni na ika-3. Ay kapat na anmanuhu min ayna iktasabahu wa fima anfaqtuhu. Ikapat ay pag-isip sa ikumanusiya sa isa anong anamori na sutamo kiya o anto na unun ikiyakuan niya nun. Ayamana na naipag-isip ka sutamo kaw anto na ikiyakuan kaw. Na masambag ko ito, na ipag-isir ka man o anden kay nusar sutamok ka. Sa manong ito na ayaw niya sa butsan, nagyang kaya ka pakatamo na duwang ang question niya. Sa isa ano nga naman. Bubu ba makatamo? Bubu na din na makalakay mga paparanghisan sa isang iyang kaya dunia, na duwa ay pag-isir ka. Ipag-isir ka o anden ka, kinuha. Na ipag-isir ka o adya kay nusa. Hinanikargan ang iyang kayatamo sa isang iyang kutuwa ante ni nakatatago ka sa isang iyang kayanunin. Iyang kayatamo na ayang kailangan na ante ni na ayang kakuha tanuron nagyang kutoy kasusuat wallah. Ito to, na ayang sabab yan nasuta mo na bukul ayang kakuha ang kaw na kanaubay kasusuat wallah ayang kakuha ang kaw na haram ayang kakuha angkaw na liyap ko tuwa ande ni na sa parwallah na sigurado din ang paruling ka agyang ko to ararang ito wallah si isa anuman amon. Aya ibadat yan na upang makas ka na sundamog ka na ayakya ko angkaw o di na ayakya pakati mo kasatamo ko na pantag si isa agyang ko kasukay ka upang makapsukay ka nagyang ko to akapsukay ka na kailangan nakapiyapiyaan ka agyang po ito kapsugair ka, maligal agyang po ito kapsugair ka, sa dimukit sa haram, dimukit sa ande ni nakapamangkaw, dimukit sa ande ni nabimbirang, dimukit sa ande ni nakapanagal, kakagyagupun o kit sa kapamangkaw ni nakapanagal, na sigurado din ase sa anuan amori, na nada agyo paruling ka, sa isagyang po ito tamok ka, arawar sa gibo tituntungan narkaw sa isa alungan amor. Isaw na to. Ikadua, upang makas ka, napadigang ka. Nagyang po ito, kabumaloy, wande ni nakapaguyag-uyag ka aguso, di ka digang na kailangan na mukit sa ande ni na mapiya. Mukit sa mapiya. Mukit sa isagyang po ito, ndekwan o agamatan o agama Islam. Kalau baka padigang ka, na natiga na ya importante na miya kandigang ako sa dabang kaya muralaan. Ugay nagupon aya ka pa kaukit agyang putak yan digang ka sa api pandab kebinasaan ka ataw na miya kitsi sa agyang putak mga haram na pipitirang ka adi untuk pekay wagamat dan wagam Islam. Daw to pa kaya wallah. Ay ibarat yan. Na padigang ka na diga di meriba. Padigang ka na diga di meriba. Nagyang putua diga di ikan digang sa diga di meriba na napipikiran ka, iyan po ta, di ka priba na haram ito, na ini sa parka, wallah, na iyan po ta kapriba, na pagkataling makasi sa alungan amori, na da ke paruling ka balas sa iyan po ta, di ka inunta, na ayag ke paruling ka, na iyan po ta rarangin, wallah. Igilang na madakal, sir katanawa, di inigam, na di mamakaisip.
Nagyan ko tadi niya kapamakaisip. Na dito ko pakay so agay matang agama Islam na ini sa paryan agyan ko ta kapamakaisip. Way din kaandini na pindagang ka nagyan ko tuwa diyan ka adiyong karbinan so tap. O di na di ka di mamagutang, na di ka di mamakaisip. Na diyan ko pakay si sagyan ko tadi nga di kandigang abang di pamakaisip. Kenapa man ubang ko di pindaban? Ayang berarti yang na pindagang ka. Na nagyan ko tagian digang ka. Na ande ni na milaba kaon sa tikaan na mindigang ako na upama kapagutangan na aya labang kaon na magatos na wati hindi ka makapuyan si usaulan na pagkay sigsuan din ni na magatos sa pumbel magatos sa 50 o di ka makapuyan si ulan na pumbel yan magatos nagyan ko kada taruto na miyaw luguto si sagyang ko haram kapriba na kagya miyaw lug si sagyang ko kapriba na miya kalala utuan usa ada pagkayaw agaman tanong agaman Islam. Soal lang na yung ano niyan sa isang Quran. Natigyan. Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu asyaitanu minal mas. Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Wa ahallallahu al-bay' wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'idatun min rabbih fantaha. Ayat dikir wallah na natigyan na alladhina ya'kuluna riba. So siran utuwa tigyan abkniran so piribaan. So siran utum abkniran so piribaan. Ay man na disiran degang sa ayakab bakaw kitiyan na kapriba. La yaqumuna illa kama yaqumul ladhi yatakhabbathu asyaitanu minal mas. Nana makaw masiran si isa ano nga namawri na disira na tigwalla pagkatindog sa datala tigyan wande nila di ka pagkatindog kubutaw yatakhabbathu asyaitan yung kutwataw katatag yan sa isang yang kaya dunia na ipupumampas o syaitan sabab sa isang yang kutwataw. Ayam niya sa kutwataw. Sa yang kutakatir wallah na sa konsultawa pagkan sa piribaan na di pakatindig si isa alungan na maurisa aya masusuayan na umantumindig na datar agyan kutwataw. Baliwan nagyang kutak betul hindi nagyang kutak asal syaitan na nandiyan di pangudan alawasyan nagyang kating wallahi mapungulaw lang yan sa isa alungan na maurin. Upama kaandini na sekalian na ayadin yan kang gunay sa isa gyang kutatamukyan na datar agyan kayami anuitan ay ini sa parwagamatan o agama Islam makapriba na nagyang kutuwa kapagkauman yan sa isa alungan na maurin na datar agyan kutapumbedeng na umantumindig na ipamapsiyan ang ginawa niyan sabab si sagyang kutuwa andini na so tamukyan na ayak-yak waan yan ang napiriba. Kanwa kaya yung Allah sa isang Quran ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'danu biharbin minallahi wa rasulih fa'danu biharbin minallahi wa rasulih. Hai sumya mararjaya tibullah ittaqullah nakal kaniyo suwallah wadaru ma baqiya minar riba nagu tapal kaniyo din suka riba. Ama yatibullah kaskanu nakipa paratyayakan. Fa in lam taf'alu na ama yatigyan kadiniyuanan iftar. Agyang kanan akapriba kadiniw di garbakan fa'danu biharbin minallahi wa rasulih na dikliraniyo at digwallah aridu ay niyo so Allah aguso subuyan. Sama nito ayamnya sabutjan nagyang kutuwataw adi mariba na ayaridu ay niyan na so Allah ayaridu ay niyan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyang kutakia baloy aridu inian so Allah udi naridu inian so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na imposible ba makasulod sa surga. Kakagia miniperidu inian so Allah na
mustahil bersyafa'ah wallah sababnya kerana intamnya. Milik berdua ini yang Rasulullah na mustahil mampu bersyafa'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab saya din amini berdua ini yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia na kailangan na sutamuk tanong na mapia akapakaw kitiyan sang ulalan sa isang yang puta panduan wagaman tanong agama Islam. Kenapa ini sapa sukan dengar? Nah, kasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na may tupon sa kanyan na ande ni nasa iko pagampaganay na ayay kita niyan na kapag empleyado. Miyang empleyado. Anto na yan ko takyaw kita sa kapag empleyado na niya naging kurs kanyan sa kambing sa runong sukay. Sa yan ko tuwa kaya pasado kaya pag empleyado niyan na naayap manapikulaw lang yan nagyang ko tuwa mindigang sa kanya. Ay, mana nakandigang. Na ayaw niya sa uci, sa giyang kaya kandigang, na kena ini ubang marata aadde ni nakatuyagan. Kasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dito inukitan niya. Sama nuto na mapi akatuyagan. Kaya ino pa na inukiti, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamapia. Ugay, na kagiyang pagkikita no sa detak o inukita ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatuyagan na ayaw kailangan nagtanong nakapanang gila ang tanong ubatan makanggelbog sa lalangan agito sa ini sa parang tanong tanong nagwini sa parang tanong magaman tanong sa isagyang kaya katatagdan sa isagyang kaya. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayamian niya na katahong Peter yan dirhamur riba asyaddu indallahi min sit wa thalathina zinatun fil khatiyah. So atingin so salad bu piribaan dirham salad dirham upama kasi kata na salad apirak apiribaan amakwangka o di na makan ka na mitatara lutong agyang kutuwa rarangiton wallah adi so 30 agunum akasina yang kutakya sinan yan nakatiyang ay mana na karibatan. Sa ikudan yang pagkapakatuban. Sama nito, nagyang kaya kapriba, na ayak kaya pa kayo tinunong agama Islam, na nasukonsulta wa mga katsab piribaan, salad mo piribaan, na naudi, na meribas kanyan, na namas tumo, agyang puto, amisi na ayak kaya sinan yan na miyakat 30 agunong makasina. Sa isagyang puto ako. Ay mana na miyakat dakdak niyukin, agyang kaya kapriba. Kedua ki alu yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadigya na arriba tis'a wa tis'una baban adnaha ka ayyatir rajulu ummuhu. Suwatigyan suriba atigyan na siyaw pulo agus siyaw kapamintuan niya. Kedua ki alu yang sa hadis udia ko kalipat na sab'a wa sab'una baban 70 agu pamintuan niya. Tis awatis una babal. Siyaw pulo agu siyaw pamintuan niya. Udi na 70 agu pamintuan ko kapriba. Eman lang yun yung ukit niya. Niya kadang karlaw ukit niya. Ayat tingin ang pinakamayto akapriba na ungkulaw laaw manusia na ayat timbang yan na datar o piyama kay umama si ina niya. Udik na datar upi ke rumah mama si inaknya. Eman lagi na ni pinakamayto aande ni na kapriba. Upama na so riba na 70 agu 7 apaminto anian udik na siyaw 10 agu siyaw apaminto anian na aya pinakamayto akapriba na aya equivalent abalasyan udik na dusanian na datar ukapamakayaw mama si inaknya. Hindi na detar o kakurong o mamasukin na yun. Sama nito, nagyutoy, kailangan na masyap tanong. Agyan ko tuwa, di tanong kapananamukan, di tanong kakabiyagan sa isagyang kaya dunia, kaubabadan ayak kapakaw kityan, na ande na kaprima. Nah, yan mo tatamo po manusia, sa isagyang mo takip pag-isya sa isa alungan na maurin, na andep man ikasambagan yan, ayaman na naibarat, maligan so tamok kasalangan ayak yang wa angkaw na namapiyak na ipagisir kapman wande kay nusa. Ay man na gina ni kargin agyan kaya tamok kadua ipagisir
ipagisir kau anto na ikiakwa angkaw, na ipagisir ka panuan dengan inusan. Mana namiyak wa sutamuk ka, na way kiakwan yan nakalal, na ipagisir ka panuan, tunaw ninusaran kasi kutamuk ka. Ba ay inusaran kau, na ande ini nakalalalungan, bamiyataman sa tinggaw ni gapanin mo, asi isagyang kaya dunia, na dalawang kau ninusaran sa mantag sa ikwaluhan ka maurin, bamiyataman sa isagyang kutak, kaya panin mo ang kau sa isagyang kaya dunia, nga dalawang kau ninusar sa mantag sa ikwala, bamiyataman sa isagyang kutak, kaya panin mo ang kau sa isagyang kaya dunia, na dalawang kau, ande ni namiyang gusto sa lalan sa ikwala. So andi na mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na isad nagiran pagraduradan nagyang futwa tamukiran kuwan to na unon ikapku sarayran nun sa pantag si ikwallah. Inaman si Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. So kung si Uthman bin Affan na isa din aande ni na bingkulaw lang yan nagyang futwa inusaryan so tamukian sa pantag si iko ikasuso at wallah. At na unon ikarinaw nagyang kutalalay tanong kapinutulasa. So kaya pa kung mga Muslim sa isa nga Madina na isa kararaganan sila nun na di sila ba kayo nung kaaya po kapag kayo nung miran na makapumasa sila. Nasama na ito na kag yung mga bakwit sila na kararaganan sila ubas sila pamasa sa isa giyang kutuwa masa kaaya sabab akararaganan kiran na sabab sa kanaubayran mining bakwit so tamo kiran. Kana ubayran bining bagwit kasi sagya mo takyang bagwit dirang na aya kalilid na niya kapalaguy ate din aande ni na rubanian ministero niya kapalaguy ayak na kaya pakapalaguy niya na sekreto eno to nakalkiyan sa sagyang puto akap siksa akiran o mga kapir sa o mga Quraysh na sa sagyang puto kaya pakahumayran sa Madina nagyutoy miraragun kirang adisiran pagkainong makaliw-liw sa makapumasa sila. Si sagyang puta kaya pakataling umarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang yilay niya agyang puta mga Muslim na ayab ko sariran ay binagyang putuwa paridi. Aayang aranian na pe aroma. Paridi aroma. Gyang puta paridi na adna kirko na di niyang kirang besar. Nasukya ilero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inibidya na inya nagyang mutakirig sa paridi sa tigyan na inong ba di pumas bangkarakang di pumas pupusaan agyang kaya paridi ka sa ayay pamasak nun na susurga ayay ni sabaga mamunto na tigyan na Rasulullah na irman nagyang kaya paridi na suwatigyan sukatang nun na ipuyugapan sa ikong mga pamilya ko. Nang pamatigyan ka ba akong rakad sa ayay pamasangkot na susuga, nandun ay kakawiyag mga pamilya ko. Sa manutong na isa miya sa budro, nagyang putuwa mama, na kena ubaw na mapapadalang, agyang putuwa, ikasuso at wallah, o din na mapapadalang agyang putuwa sa iko, Allah. Doktor, nasabag siya sa agyang putuwa, ini dakwan yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di niya nung pagpasaan kakagigiyong kung takapugusa raw ng mga pamilya niya. Na upang mabugas kanyan, na bigla na bagyan itong udi na inibigay niyan sa Rasulullah na di niyang katawan na kapakay apakang berakat tanong Allah yang kung takapuguyag-bigyan. Kaaya sabab yan na ayag na dumiyulunong na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, sa isag yung putuwa daw kapisa agyang putuwa mama na namiyan ko Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. So kaya ganyan na nasimuan yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anto na ipikir yan. Tig Uthman bin Affan at tigin na Rasulullah. Upama at tigin. Upama kaanday ni nagyang kanan apargi na pamasakan. Inuwi pumasangkaw sa surga. Na ayam yan tiro. One day ni na Rasulullah na tigin na wah. Na naayang pinggulaw na Uthman bin Affan na nasiungan niya na diyan mutakirig sa paridi na sokyasong niya nun na napiyamasan niya nun sa sabin saukit apintir o agyang puto mama aandi na arga yan ni Nibidul Uthman bin Affan na nasukya pa masaon ng Uthman bin Affan na sumiyong sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayaw pintir Uthman bin Affan na tiginahay Rasulullah na kati isong paridi amiyang pamasakan na pupusa ang kurka sa ayaw buyadin ko na surga. Ayaw niya sa butero, nagyang ko kapingulaw na Uthman bin Affan na sa kanya na kena ubaw mala ikipantag sa tamutyan. Mas mala unang ikipantag nagyang ko kakausaran niya nun. Nagyang ko tuwaan din na kaguna iron, yun to'y sabab
Aria mi ganian apia mi ada agian kutu apirakian. Apia mi ada agian kutu tamukian. Na asar ka mau sarian sa ayak yo saraniano. Nagyan kutu ay kasusu at wallah. Sa agian kutu masa na napingkulaw lang yan. Nag-uanday nila tinggal bagyan. Ito isa sifat mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asabab sa agian kutu aan na tamukiran na ayadiran pagduradura dan nagyang kutakap kausarian sa ayap kausaran ng nagyang kutay kasuso at wallah. Kenapa siya tanong? Sa isagyang kaya masatan iman to. At ni ginagawa na miya katamu na nabadi na miya kaligid. Ngayon to, na nada abaw na keengay one day ni na mga tunganay niya. Daban niyang kiubog sa ikwagama. Daaban yan penggelbakan apantag sa ikwagama. Daaban yan penggestan sa pantag sa ikwagama. Inoto, na aya po aande ni na mapapadalam sa isagyang kaya pamikiran yan na anto na unon ikapakal agyang kutatamukyan. Anto na unon iande ni na dikalbad sa isagyang kutatamukyan. Giyuto'y ande ni nakalidit si isagyang kaya masatan liman tong ako pa katamo akna uba na kausaran yan sa isagyang kutay kasuso at wallah kapag pa katamo na ayang kausaran yan nagyang kutwa di ka da agyang kutatamukyan. Anto na ibarat yan datar sa isagyang kaya masatan liman tong madagla mga tao amya katamo ako pa nga hubungan yan inuto na ayaw hudapi ano natigyan na uba makala agyang kaya tamuka nagyang tumagoy sabab agyang ko tatamukyan na diin yan pangilan sa ukiti apia ande ni na ala ka pa ukitian na haram na pumulaw niya. O di, na miya katamuk na miya ngilay sa ukit at tiki na anto na mga de hindi gada agyang kaya tamukakan na nakaw manampag na adna ayap kapikirian na tiki na ande ni na umakuha kan so kadato umakuha kan so ande ni na bariw umakuha kang so andi ni na mayor, umakuha kang so gobernador na kaya umana nagyang kahit ang mga namaya kakuha ko sa andi ni na kasibisibyan. Ganyan na ni awin na akal. Na ayaw mo kuwag diniyan gulaulaan na bagusan niyan so tamukyan. Bagusan niyan so tamukyan. Anto na ikapagusaran niya nun. Na penggesto niyan sa ikong mga tao sa giyang kung takapenggestuan niya nun na apia ini sapar wagamatan agama Islam apia debe kaya wagamatan agama Islam kaaya sabab ang mapipikirian na anto na nun ikapakan agyan kung takamukyan. Na ibigay ron wallah upama agyan kung takadito na miyak kuwan yan agyan kung takadito na dini ang katawan na miyak kalasong tamukyan na ipakal agyan kung takamukyan na apoy. Anto na nun isabab yan na aya sabab pati apakal tamukyan sa ipakal agyan na apoy na sabab sa isagyang kung kaya kuha niya sa isagyang kung takadito ayad na inasabiyan o di na ayad din apiyagdasan yan o di na ayad na kiyan yan nagyang kung kabinar o di na madatatang ginan iyan din na masakit sa isagyang kayog din mato alang kailangan nasa katanong na ande ni na uway din ka pinamuktan kuhaan tanong sa tamok na misungkad tanong sa iko ande ni na panduan wagamatan agama Islam. Enoto, nakagiyasabot sa mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kena ubasiran da makatamok kami ang makatamok sirang. Ugay na sukya pa makatamok kirang na inusariran sa giyang kutwa kabaya wallah nagyuto mong isabot amiyang baluy sirang alangagan nagumiyang baluy sirang at tingaraan na ayamala na miyang baluy sirang aladiwan sa ikukaptuman tulad kira. Nah, karo Khadijah. Suman so Khadijah namanya kan lalaki tamu babak. So dia pangaruma ono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tunay pinggulaw Khadijah. So tamu kian na inusarian. Andenian inusar na seiku agama ka ini begay niyan seiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ugay, miyate so Khadijah. Na kagiya kumantay na didin aban yan minibegang sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Then aban yan minibegang sa iku Rasulullah. Ayaman ko inibedalun wallah sa isagyang ko takyaw saran yan sa iku tamukyan na sa isagyang ko tuwakyaw wapatyan. Na nasudin su Jibril alaihi salatu wasallam iniyakat talinguman. Sa ayamin ni talinguman yan na maawid sa kapang bungkos
Agyang ko to bungkos, aawin o Jibril alayhi salatu wassalam na ibungkos sa iko Khadijah. Sabab sa pamamagayan ng Allah, agyang ko to bungkos ang makapupuon sa iko, anday din ang mga kasurgaan ng Allah. Aya sabab na kagyaso tamukyan na inusaryan sa pantag sa iko. Agaw. Sa katan na kailangan na so tamuk-tamuk na mausartan sa pantag sa iko. Agaw. Ubabad na iyayan yung sarang kaon na anday din na tigkausar na sa kapag eleksyon, manton na matataling umapman, nagyang kaya kapag eleksyon, medyo kalapman, nagyang kaya mga sidga ada kipantagin. Ayaw kaptira ko sa sidga ada kipantagin. Agunda balas yang, na namanya kataluragum na imanto penangkap sidga sira. Niya kataluragum na imanto penangkap sidga sira. Ugay na sumabuso, tabi ako, nang pinapapantagan mo siya. Sumabuso mga sibilyan na mga buso. Ada bayran maratabat, dam na bayran tindig sa ginamayran, na ayaman na nakapnara ka-arkayam, na nakniyan untuk, na diniyang katawan na kiyan niyan untuk na, giyon po ito kaya kanan niyan nag-upumapad sa harap na sakam sa haramati udah sorulah na tirima na sabuyang kasi usul 40 gawi. Sa mano to? Na to na mipundin, agyang kayawa. At tigilan na manto na kailangan na makapamarsyal ka naman yung krisis at tak. Andi man na yan, di ka krisis. Agyang kaya pagtaw, ayan na kadaglan na miyong tutsi, sagyang kaya mga untuda. Miyong tutsi, sagyang kaya mga witingsin. Na sumungsuntaw sa iko, ginawa niya na ayan din yung pag-istorya, na ando na, alikala ay bumugay. Na ayan mapipikir ka, nagyang ko tayo bumugay na miyong to. Agyang ko ta pamikiran ka na, kaya sa bapan sa kaya krisis. Agyang ko ta pamikiran ka na. So kaya krisis, agyang ko ta pamikiran ka, na ayan ko mapipikir ka na si dito. Sa tiga pira mga day bumugay niya. Pira mga day pag-usar niya. Nagyanan man na ini sa paranan, wagabantan, wagabista. Na antunaw naman ni pada karatayan. Giyo kaya datarain na liyo ko kiyaw sarawan sa ikutamu sa haram na inusarpan suwante ni na pati mga katao sa ikwagama sa ayak kiyaw sarawan na haram. Na manong, igiran na so mga neto nantigilan na nakatayo nagisukan duri iya ito ang ganyan na naayam niya kakikido na kanuri na itong nung piray kadangli. Tigi nakatasukan nuri na pira ka mo saya at tigiyan sa ako. Magtiro ayak kadang lamin na siyaw ka mo. Nagiraw so mag-isagay sa ako nila di tigi nga super ka mo tuwa na register yan. Na nagtulungan pagsama. Mas netis. Na nakatulungan nung namaylan. Natigil na kurikad na si gano'n sa master race. Nakatiyay tigil so banduri iyo. Na ibubigay niya nung naman sa kataw na masusugat yan na sangin. Allahu Akbar. So, talurang apiyagaman ka na spesifik sa kiyang na isang ito. Isinaw to ako kung iyo. Isinaw to kada kanal. Kada sabot si ikwagama. Isinaw to ang din na miya karatarata. Isinin sa koneksyon kasi ikwang na ayam piyong to. Ayam nida, ugay na hindi pa kapiya. Ginawa ka. Pamimigilan na niyo man na naginan. So, kailangan na masabugdan mo na. Igilan na madang natigin na ruwa ko rumigister, ama ditiga, manaro ikaw magulin. Nagupong kami ruwa tigin na mo makaregister sa kapamilya. Nagpa kaya makatirap ka. Yung kakatawan, nagyon ko tuwaan din na mapipikir ka kuan ka na apiang kamanutang na ayak-yak wa ang kaw na haram. Na si sagiyang ko to kapagusaran kaw na kapakay at tiubaan kaw wala. Asukan tiubaan yan ka na di ka yung driver na baka nung di maanas si sagyang amahanan din. Aya sabab aki anas ka na pagil sabab si sagyang ko to kerarangitan wala agyang ko tatamong kasi sagyang ko to ayaw sa kaw. Nagyon to, imbidan niya. Na so mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sutamo kiran na ayay nusaran nila nun ay kasuso at wallah. Miya nga dito sila. Kabasiran da mga dito. Miya nga khilafa so sabag kiran khalifa. Ayak na kiya dito iran na ayak kiyan dito aniran na hintay ng mga Muslim. Ayak pa kay Saul. Nasa iko kiya dito iran. Koreano kiya patay na nabasiran miya makatamo. Miya tayo Rasulullah adat ko sa giyang oras. Ayat na miyaluyon na suwalla alakad kanat lahu fi rasulillahi uswatun hasanah. Ay mana na ayat na miyaluyon na suwalla sa Rasulullah na ladiwan.
Berawat sa kumapia. Berawat sa mga gerbukyan kakagya sa mga gerbuk Rasulullah na lang umapia. Nah, kodwa itong kasalunan niya tayo ay kalaan ni na minibagakyan kung mga tungan niya. Kanaw ba man na? Minibagakyan si kung mga tungan niya. Kami atay sa kanya na banyan minibagak. Miyatay sa Abu Bakar Akhalifa. Ayak yan dito yan na entero mga Muslim sa dunia. Miyatay sa Umar ibn Khattab at kiagraran sa Amirul Mu'minin. Miyatay sa Andini na Ali bin Abi Talib ada to miyatay sa Uthman bin Affan na miyamatay silang na kinunggo ayam yang pamagintong na ay kala atamo kiran di ayam kaya warisan kiran nagyang puta para teiran nagugyang puta kapibalwiran maunutan si wagamantan wagama Islam maunutan nagumapa para teya si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab san sa isag yang kaya kapapaliran tanong sa isag yang kaya dunia na ayam mambu dapat na mabaluitan ng mga tao ang maunutan sa ayang pagulutan tanong na sundewan wagamantan ng agama Islam so one day ni nandewan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakagiginan ante ni nakakawarisin tanong si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unggulan tan wagyang kota mga panibetian si kotaman akagagatan ron unggulan tan sa mga sunatian si kotaman akagagatan ron nagyutoy kapung warisan tanong si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di tanong kalilipatan amiya detus kanyan na minibagakyan atamo miya detus kanyan na ante ni na ayam minibagakyan nagyang kota mga dewan sa ikwagamandang agama Islam sa taman sa ayam ni niya na inibaga kakandakan watigyan sudu asay ako unod tinyo na di kanulid madidig sa diyo giyang kutwa du asay nagyuto so kitab wala sa Quran ay nituron wala sa irkanyan ikadwa kitab nagyang kutwa hadis yan agyuto so inyo say niyan sa isagyang kanang aandeng na Quran kau kakagya aya sa bapian na anmapiya ka sa butaw umanga umatyan sa isagyang kutwa andi kakwida yan ulit na diyan po takatuwa patian pengintan sa ikwala at yan gaya oras tanong aminin bubugay tanong sa ande ni na mapuntok mga dewan pengintan sa ikwala ande ni na so mabiyaw na mabaluyo ito at tumatanong sa ginawa tanong na sukman so marataon na ande ni na sa tanong ng mga manusia tanong awaraan yan bigyan po kakapkalipat yan na bigyan po tayo yan kakapsulat taruto balasang kanong wala sa managlamap yan pengintan sa ikwala ang iyang kaiyaan din na dito hindi ka pakapulugay sa mga ito ang dewan napakabarakatan yan tanong wa akulu matas maun wa akulu qawlihada wa astaghfirullah li wa lakum wa lisanil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kanto marayang na lima sarugod ang kaya kiapan nagatanong si Sir yang dan sama niya mga bangsamin na matiyawan so pakaisir si Kuya sa budi si Sir yang mga bajingan yan na BDHP na pakaisir ano ada tu sih ada bisa ada baru sih harus sih nasional mata ya pakai sah. Jadi sebelum itu sih ada sekarang nak balik dengan apa sih? Sekarang nak balik. Jadi kalau betul ya kawan maka sponsor si sahaja ia program ini si sahaja ia ESP atau amateur casting. Nanti saat seminar untuk hanya nasi hadis itu saya Abdul Hamid. Salamnan lagi untuk si hadis itu Zinaida Abdul Hamid sisa kanan Europe kami tak bakasan matipiak kasan si penjelasan dengan saya kapal maknanya si saja dia program channel Abdul Hamid broadcasting system. Sama kapal sana manggil di saja dari kekebalan dunia dengan pada dasarnya terkenal di saja dari YouTube.com di saja dari Facebook kita salam kami sampai mga followers kami na napadalawatan ni kanusan si tulalayan ni kapal. Sa kanya lahat apa pakita kita doon nagyang kani sa kanya ni iturugan di saja dari darpa
di seminaran dia ay Abdul Hamid Broadcasting System, si Haja Siti Rahma Abdul Hamid, sama na yan na welcome home Kakak Rahma. Bahagian sa paglutin na paglawian na tatanungan ng kaya na tulugan yan si Haja Siti Rahma Abdul Hamid na pakisla kaunti na pandalamat siya po yung mga pagsiseminar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل المسلمين إخوة والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So, lama na bantugan na matatangkad arko Allah. At yelo niyan sa mga Muslim ang magalyari na gusto kalawatan na kami sa nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gusto mga tumanin niyan, mga pamilya niyan, sa mga bulay kaya na kasama-sama yan. Pagyan niyan na isumpayakan na kano sa pamilya ng Islam. Aginan sa salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga paganyakan, mga dadar pasisang kaya sininan, na ayah sebab kaya payag alala si na paganayron na panalamat ko Allah sebab sa Allah na jadi tanong yan Muslim jadi tanong yan magaryari si ko agama niya na agama Islam gusto Allah na iniganya rak tanong selim aginan su Islam dini mo tanong yan sa jadi tanong yan mga Muslim at pagbagamal Ago pagbaganat si iko agama niyan agama Islam aginan so dito ang tanong si iko mamapian tanong si isa alungan na mawin na yan ang isabab kaya payagan ang alalags kaya payagalalagan si panalamat si iko Allah sa sabab sa Allah nang nyakagin din hindi ganyan at tanwalin si sangkaya kakakain tanong sa dunia na ay mala abdi mo ay hindi ganyan at naging kaya balitan mga Muslim nagalang mo na tangan ibigay pa ng wala at gawin ang Muslim at katunag-tanong so Tuhan tamas kanyang inangan tertarik Wika ka pinalangatan lang naging alitan Masya Allah tanto ang niya kalala minibigyan niya ng Diyos isang kaya ko liling na dunya kagabias kanya matatagos isang France Masya Allah kanyang kanyang pamana Giingon tayo sa lusa, Masya Allah, supamaso lang na pagkibinin ng Diyo na niya kalalan dito, apamanas kanya. Kadaba ang hindi, basta sa Islam, mamay ito akatuwa mo ng Islam, na pagkamanan so ino mo amik. So, pamana, na lang iso, so pamana, so, miyan na nagtanong, nagupgat na lang iso, dini katawan si Islam. Ipantag sangkaya, alin tanong, adin mamururot sa sangkaya, akang bugay na sa Diyo si sangkaya, dahil patawag. Nagigat ko, pamana lang matalag ang nagsanwala ang kadal pasisang kaya seminar. Sabab sa dan ni mamu, jika ni mamu bukan sang kaya kapukatan man niya, kapukatan man sang kaya seminar. Nagulo pa man naman ito kaya baka kadal pa yung mana kalabatan to hada kalugin naging kaya dito pa nung siya ano na gina na lahat kami man to baka dapat sang kaya ko na dunia na sulama mga Muslim ang matatag sang kaya barang-barang dunia o Allah na pumakabutin dia. Sa sabab si ina siya pasi teman naging kaya kaya panalamat ka. Hindi ako wala mang sige pagkawin na sa ina pangis ko Allah sa pagmito si ko Allah subhanahu wa ta'ala ganyan na tanong so kapya ginaw si isang kaya dunia na sampai sa akhirat sa batanon makwas ibigay na tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa jannatul firdaus al-a'la na makatuto na tanong insyaAllah si isa al-manamari sa kapya ginawa insyaAllah sa sikapot naman na sa katiluakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Satu amarayang nawa sa gugu dan kaya pakapagay sa manito ang usayan untuk si Yubi ang ini marutuloy na sumusuporta sa hindi mahalaga namin na Islamia, support
Sama kami dari karena lagi sudah mga support sa kami kanu alam ng mga bata ni sumusuportan kami sa kanya iya mga project kami sa kanya iya tayo mga kami iya broadcast system sa kaparuan ng ano sa diyan ditambah na kata-kata nyo niya karena pagduduan ng ayo kabutuan ng pertanyaan kung minsan si buwan-buwan, kung minsan si buwan, apa mana na ya pangatuloyan niya na napamana ko din na pamana mabit niya pinawilan sa alam. Wana dua tanong tumanin tanong sa Allah aku manisan apa ni agi sobanduan na ay mabudul kakati permintaan sa Allah yang ya waktu itu bayangkan pagi ini mga isa man na flight jam seman kamay kualas dis na permintaan sa Allah sisiya pa na Allah lalayo sa api andi din si isa yang kaya din yang kapelelay na aya sababian na sekalian na may ledan ng magsalita pa naman umanisa na paniat na dua tanong Bismillahirrahmanirrahim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin Allahumma ij'al jama'na hada jam'an marhuma wa tafarruqana hada tafarruqan ma'suman bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma la taj'al fiyana wala ma'ana wala mahruma wala mafruda Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilna al jannata ma'al abrar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Kami Indonesia pala. Mapansan kita nagtutulisan yung gagawin ay tanong yung tanong sa social media salamat sa kanang mga pangsami sa sagyang iya ko lilingaranaw yung iya ko lilingadunya yung matua pagkaramatalam niya yung matua si Norain Nail Mangkol siya pagkasan yung matua si Saidi Rascal yung mga pwede tumatandang matanong sa mga pamakin kan sa salam share kanubo. Okay, sa sisaging nga ingaran na DXC Imco Radio, yung ito executive director kanu, yung ito sa Ada City Rahma, patalabutan ni Miskano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa sita ng Dr. Wisa, yung kaagyan nga live tanong. Salamat. Assalamualaikum.